Ayun na nga po. Ayun na nga po at nagbabalik na po tayo dito sa ating programa. Nagbabalik na po kayo to your number one let and CSE Online Review Authority. Welcome to Gurong Pinoy. So yes, maganda maganda magandang maganda maganda magandang, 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 magandang gabi mga kababayan and welcome to another discussion. Welcome to another night full of learning, full of knowledge in preparation for our civil service exam. Yes po, you heard it right. No, you heard it right dahil bida po ngayong gabing ito ang ating mga CSE takers, no? Ang ating mga future government officials. There you go. Ayan, no? Sabi dito, ah, Merong mga nagtatanong na mga galing sa let. Sabi nila, pwede po ba yan for let? Uh, this would be beneficial for you for Gen Ed. Ano po? Pero as I mentioned, this uh, discussion is uh, very much, ano no, very much uh, prepared for our CSE takers. Okay? So yun po, no? and by the way i would just like to give everyone a shout out no sa mga nanonood sa ating facebook ayan a shout out po sa inyong lahat sa ating facebook group and then of course sa ating youtube okay all right okay Very, there you go at natutuwa ako dahil yung iba po sa inyo yung iba po sa inyo sila ay ako ay sila o, sila ay nagtatagna ng kanilang mga kasama at ng kanilang mga kaibigan and this is to remind you dear people no na kung bago po kayo dito sa Gurong Pinoy please don't forget to like react and then of course comment no mahalaga din po that we share it for our uh, as a, a as a form of help no dito sa ating mga future CSE takers all right in view of that once again magandang gabi lingkod bayan ayan watching po from Bukidnon Si Ma'am Almira Nabor sa ating YouTube. Ayan, no? Ayan. What about the others? Ayan. Good evening po sa inyong lahat. Ang dami na nila actually. Sige, in view of that, in view of that, yes, for tonight, we'll be learning CSE's other topics. Okay? So pag-uusapan po natin ngayon, um, um, our questions are, uh, ano, no? Oh, wait lang ha. Okay, our questions are uh, very much uh, ano po no uh, ano po ito geared towards politics and governance as well as environment. So doon po nahahati ang ating mga other topics for tonight. But okay, as we mentioned no dito sa Gurong Pinoy, sabi nga po natin, ang una nating armas ay panalangin. So in view of that, let's have our opening prayer. For the Catholics, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Dear Lord, I come to you to ask for your guidance and direction in this study session. I ask that the Holy Spirit fill me with strength, creativity, and understanding to get through my studies without difficulty or sin. Help me hold my focus and attention, help me to retain all that I learned. Please make my mind sharp and keep distractions at bay. If any part of my studying is weak or lacking in some way, let it be revealed so that I may correct it. Thank you for this opportunity to, to learn. Amen. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. There you go. Feeling blessed. Okay, feeling blessed. And I think, no, pwede na po tayo sa ating CSE, other topics discussion. All right. In view of that, Ayan, I would like to also remind everyone. to please engage dito po sa ating uh, comment section. Kapag alam niyo po ang sagot, you may just type your answer, either 1, 2, 3, or 4. So wag po kayong magtataka, bakit po 1, 2, 3, 4? Ganito din po yung choices ninyo sa CSE, okay? Sige, let's have our CSE's politics and government questions. Let's begin with this one. The question number one is, which is the most important law in the Philippines? Is it number one, the RA7610? Number two, the RA6713. Number three, we have RA9165. Or number four, we have the 1987 Constitution. Sige nga po, please type your answers. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sige. Ayan, good evening daw from Ma'am Jessica. Good evening Coach June from Sir Lawrence watching from Samar. Hello po sa inyo. Magandang gabi. Ayan, dito sa CSI nakakapag-shoutout tayo dahil kakaunti tayo no kumpara sa Let. So, uh, yes, watching from Catbalogan City si Sir Romeo. Ayan. At yes again, Uh, thank you po no sa mga nag-share at sa mga nag-tag sa kanila mga kaibigan. All right. So once again, what is our answer? Most of you answered number four. Let's see. Let's see the correct answer. Our correct answer is none other than very good. It's number four. Okay. Okay. So meron lang pong ayan ang ating uh, Ayan. So this is the Philippine Constitution. Ito po yung ating 1987 Constitution. As we know it from our discussions, as we know it, no, dito po, no, ito po yung tinatawag natin na Supreme Law of the Land. So lahat po ng batas sa Pilipinas, dito po nanggagaling at dito po nakaangkla. Uh, marami na po tayong mga napagdaan ng Constitution and as of the moment, we're still following. As of the moment, we're still following the 1987 Constitution. Okay? So very good po tayo. Now let's Let's proceed to question number 2. What is the first constitution of the country? Is it 1, the Freedom Constitution, number 2, the Malolos Constitution, number 3, the Marcos Constitution, or number 4, the Commonwealth? Sige nga. Ayan. and by the way, yes, good evening, Ma'am Judy. Ayan. Sina Ma Judy na si Ma'am Judy naggaling sa Masbate. Si Ma'am July or Sir Baito. Yes, Sir July, watching from Rizal. Ayan, ayan. Tama ka po, ma uh, Sir Rani. Sir Rani, no? This is the fundamental law of the land. Very good po, no? This is the constitution. All right. so what is the first constitution of the country? I guess this is very easy. Dahil magkakaroon ka dyan ng clue, maaalala mo yung lesson ninyo ng high school. Because our first constitution is known as the Malolos Constitution. Very good, you know? So, palakpak po muna tayo ngayon dahil uh, hindi po muna naghana ang ating bell. So, yes, palakpakan for our Malolos Constitution. Actually po, no, nagkaroon, sabi ko nga po sa inyo, nagkaroon na po tayo ng napakarami mga constitution. Ngayon, ang mga nalagay ko po dito, ito po yung mga madalas na pinalalabas sa ating Civil Service Examination and even the Licensure Examination examination for teachers. So ito po sila and ito po yung mga keywords na dapat ninyong tandaan. Number one, when we talk of Malolos Constitution, it paved way for the creation of the first Philippine Republic. Okay? At kapag, tin at kapag tinanong po on general information, who is the president no, of the first republic? Who is the president of the Malolos Republic? Ang sagot po dyan ay si Emilio Aguinaldo. And you know what? As a as well. This is known as the Asia's first democratic constitution. No, isa, uh, isa po ito sa mga highlight ng contribution natin sa Asia. And Next one, we also have the 1935 or the USA and Commonwealth Constitution. Dito po nakikita natin na meron pa rin ano, no? parang kumbaga uh, there is still power or there is still some influence coming from the Americans. 1973, ito po yung Constitution during the time of our former President Marcos na kung saan ang laging tinatanong po sa atin dito, which pathway no, for the parliamentary type of government? Bakit po parliamentary type of government kumalala po natin ito ay dahil ang ating executive at ang ating legislative department ay almost no ay almost related to each other no parang halos nagsasama po sila and in view of that yun po yung tinatawag natin na parliamentary government which is in contrary ito naman po yung opposite ng meron tayo ngayon because what we have right at this moment is a presidential type of government. Dito po, magkaiba ang executive, magkaiba ang legislative at magkaiba ang judiciary. Again, sa presidential, magkaiba ang executive, legislative at judiciary. Dito sa parliamentary, halos no, halos magkaparehas ang fa um, magkaparehas at sabay nagpa function ang ating executive at legislative. In the 1987 7 constitution ito naman po yung panahon no ng dating pangulong uh, Cory Aquino. Uh this is uh this is what we at uh, this is what they way no after After the EDSA People Power Revolution. After the atrocities of the Martial Law Administration or the Marcos Administration, uh, ibig sabihin, no, nag-revolt ang mga tao and eventually napalitan ang ating pamamahala, ito na po yung tinatawag natin na uh, current Philippine Constitution. At yan po yung fina-follow natin magpa hanggang ngayon. Okay? So that is again the first constitution of the country, the Malolos Constitution. Kaya ako po siya dinidiscuss ng ganito dahil kung hindi man po palilitawin ulit ng CSE itong ating first constitution question, iniiba niya po based on the different choices that we had. So still dapat alam niyo kung ano yung Freedom Constitution, ano yung Marcos Constitution at ang Commonwealth, no? Ang ating Commonwealth Constitution. All right, so very good teachers and by the way, dumarami pa ho tayo, no? About 500 na ang nasa Facebook Live, iba pa dyan ang mga nasa Facebook group, iba pa dyan ang mga nasa YouTube. I hope we're learning. Let's now proceed to question number three. What happens in a constitutional convention? Number one, justices meet and talk about and come up with a uniform understanding of unclear provisions of the Constitution. Number two. Representatives meet to form and adopt a new constitution or make amendments in the existing constitution. Number three, lawmakers discuss the constitutionality of the bills offered by members of their house. And number four, the President meets with his cabinet and discusses how they could strengthen adherence of the other branches of the Constitution. So, tignan po natin, what do you think is the correct choice? Dito na magkakaalaman, no? Sino sa inyo ang maalam natin kung sa Constitution? Because the first two questions, ito po ay remembering, no? Or knowledge type na mga tanong. Dito po, titignan na natin, what is your background information about the Constitution? Gaano kalalim ito? So, So yes, we see right at this moment that most of you are answering number 4. Pero meron namang iba sa inyo na sumasagot ng number 2. Let's see. Sige po. Abangan po natin and keep your answers coming. Sige, yes, exciting, exciting ang ating uh, tanong na ito. Our question number three. And I need my pen, I guess. Okay? Sige, alright. So again, hati po ang taong bayan. Hati ang taong bayan sa dalawang choices. We have number two and number four. This is to tell you, this is to tell you, mga lingkod bayan, this is to tell you na this question is actually just trying, no? It's just trying to test if you see the clues, no? At makikita nyo po yung clue dun pa lang sa mga taong pinag-uusapan. Doon sa gumaganap, doon sa ating sentences. Look at this one. Sino po yung gumaganap sa Constitutional Convention according to one? The justices. Sino sa number two? the representatives. Number three, the lawmakers. And number four, the president. Doon pa lang, dapat may sagot na po tayo. Mukhang marami ang maliligwak, pero okay lang yan. Ligwak yehe. Dahil dito sa Gurong Pinoy, naniniwala tayo. Pwedeng lumigwak ngayon, but not in your CSE. Okay? So in view of that, let me, let me reveal that the correct answer for this question is number... This is question, uh, this is choice number two. So, very good po ang mga sumagot ng choice number two. Ay, nako, napaka naman ang ating question number three. Titignan po natin. So, in 1971, actually, kung makikita natin, if you're familiar with the process of constitutional convention, and if you've already studied no, itong historical background ng mga constitution natin, you would know that a constitutional convention, ito po yung, uh, ito po yung way, isa sa mga ways on how to amend or propose a new constitution. At nung 1971, yeah, under an earlier constitution, yung RA 6132 provided that delegates to a constitutional convention would be elected by the national legislative district in a special election. So, sino po yung tagapagpaganap o sino yung mga nag-uusap-usap at nagkikita-kita sa isang constitutional convention? Ito po ay mga representatives na pinipili ng bayan okay kaya nga po you would know no a uh, very diverse na no, very diverse ang kanilang selection so that they would know na itong bagong Constitution ay nagkikater sa needs ng ibat ibang sector kaya kung minsan halimbawa no, noong no, 1987 merong mga uh, bahagi ng constitutional convention na uh, filmmaker no merong mga galing sa government merong mga professors things like those and they are our representatives sila yung pinipiling representatives ng different sector And in view of that, look at this one, number two, they meet to form and adopt a new constitution or make amendments in the existing constitution. Alright? So clear na po ba? Yun po ang dahilan. Diba? So in view of that, tinitignan ng ating exam kung gaano tayo kaalam kung bakit nagkakaroon ng bagong constitution, uh, yun po yung tinetest niya dito sa tanong na ito. Alright? Sige, sabi dito, Um, coach, magbibigay din ba sila ng PDF ng discussion na ito? Sir Rani or yes, opo, mo, ma, magbibigay po. Ako po mismo, galing sa akin ang PDF. no? So ipopost po ito ng ating admin later. So yes, ligwak, ayan, ligwak ang iba sa atin. But yes, here in Gurong Pinoy, we believe na ligwak yehe. Liligwak man ngayon dito sa ating practice, pero yehey pagdating ng exam dahil alam na natin. Sabi dito na, ayan o, may nagre-recommend pa dito, enroll in this Online for CSC. Wow, thank you so much, Fono. Thank you so much for your promotion. Okay, let's proceed to question number four. What article in the 1987 constitution defines our country's territorial scope? Number one, the article number 10. Number two, article seven. Number three, article one, or number four, the article two. Singing up. Ayan. Alright. Sige. Keep your answers coming. Ayan. Nangunguna na si Sir ba ito? Si Sir Rain? Ayan si Sir Michael. Sumagot na rin. Okay. Ayan. So, this question is very easy, no? Kung, uh, kung sakali man po na hindi kayo ganun ka-aware sa Constitution, malamang lamang ay maaalala ninyo yung mga politics teachers ninyo nung elementary or high school. At sasabihin nila sa inyo na, ay nako, sige na nga, i-reveal na natin. Our, ay, may sumasagot ng choice number one. May sumasagot ng may sumasagot ng choice number 2 at may sumasagot ng choice number 3. So ibig sabihin nito, uh this is not very easy, no? Meron pa ring mga nalilito sa atin. Okay? So this question entails that you memorize. This question entails that you also familiarize yourself about the anatomy of the 1987 Constitution. Our correct choice, our correct answer for this one is the article number one. Okay, again, our correct choice is the article number one, and that is our choice number three. So, yan, palakpakan ang mga sumagot ng three. Sino ma'am Daisy? Ayan. Sino uh, sir ba ito? Or ma'am? Ayan, Tanilon yung apelido. Sino pa ba? Sir Edsel. Very good then. Sino pa ba? Sino uh, ma'am Ayan. Sir Angelito. Sir Well. Mahusay. Ma'am Aryan. Uh, Ma'am Maria, ayan, very good. Ma'am May, nandito din, very good. Ayan, at marami pa hong iba na hindi ko na ma-shout out. So yes, our correct choice is correct uh, is choice number three, the Article 1, National Territory. Uh, actually, ito po yung uh, isa sa mga pinakamaikli, no? Kasi po, isang uh, paragraph lang yung laman niya. And it distinguishes kung ano ang Pilipinas at alin, ano ang hindi. Yun po yun, no? Kaya po, National Territory. Kasi una unang-una sa lahat, saan tayo nakatira? sila. Sino 'yung nasasakupan at kanino magiging mai-implement no itong constitution na ito. Syempre 'yun muna 'yung dapat na i-discuss, the national territory, okay? Then we will proceed no 'yung ating Article 2 siya po 'yung sa ating Declaration of Principles and State Policies. Denya po dyan na po sasabihin anong uri ng gobyerno meron tayo ano yung mga prinsipyo ng ating bansa no and then also for our article number three, a very a uh, very significant or salient part of being a democratic country meron po tayong bill of rights uh, article 4 pag-uusapan ng citizenship article 5 suffrage Article 6, the legislative department, Article 7, the executive department, Article 8, the judicial department, Article 9, the constitutional commissions and the other more, okay? So yes, yan po yung titles ng ating mga articles and uh, might as well that you familiarize yourself kung hindi kayang memorize. Pero kung kaya gawin na po, okay? So again, no, our territorial scope is defined in Article 1, no? In Article 1 our national territory territory. Sabi dito ni Sir Michael, land, air, and the sea ang tinatakal daw sa territory. Yes po, okay? So meron tayong terrestrial, terrestrial territory, ang land, ganyan, no? fluvial, ayan, aerial. So fluvial 'yun naman yung ating katubigan, aerial 'yan ang ating hangin, no? Hanggang saan ang sakop ng Pilipinas? Yan ang sinasagot ng Article 1, National Territory. We proceed with Article 5. Oh, kababanggit lamang po. Okay, kababanggit lamang. The Article 3 of the 1987 Constitution pertains to one suffrage, Two, national territory. Three, declaration of principles. Or four, your bill of rights. Sige nga po. Sabi dito ni Sir Fabio, tinag niya ang kanyang kaibigan. Heto pa po. Ha, ha, ha. No? Yes. Very good. Okay. So again, the Article 3 of the 1987 Constitution. Kababanggit lang po sa ating rationalization kanina. All right, and most of you are answering number four now. Very good, ah, huh? Very good po ang ating mga lingkod bayan, no? Very good ang ating mga CSE takers. So, our Article 3, no? Our Article 3 is pertaining to Oh, no. A oh, wait lang ho, no? Nagkamali po tayo. O oh, palitan na po natin ngayon. Wait lang. Okay, discard. Palitan na po natin. This should be your Bill of Rights. Again, the Article 3, this should be your Bill of Rights. So yes, ayun po siya. Ang ating Article 3, dito na babahagi yung iba't ibang karapatan na meron po tayo. Freedom of speech, the freedom of the press, ayan. Diyan po na babanggit yan. So Article number 3. We proceed to question number 6. It is the power of the state to promote public welfare by restraining the use of both liberty and property of all people. Number one, police power. Number two, the power of eminent domain. Number three, the power of taxation. Or number four, the power of an attorney. Sige nga po, tingnan natin. Our question six, it is the power of the state. no? So we remember that we have three inherent powers of the state. So, tinatanong ngayon, alin sa mga powers na ito, which among these powers, no, uh, is promoting public welfare? That should be, no, that should be your keyword. Sige, again, which which promotes public welfare? At ang sagot ng taong bayan ay hati-hati na naman. Alright, may mga sumasagot ng one, may mga sumasagot ng two, at may mga sumasagot ng three. Alright, very interesting, no? So, yes, as I mentioned, this would be a night full of learnings, no? Dahil marami po sa atin ang medyo nalilito pa. Our correct choice, our correct answer for question number six is none other than, our correct choice is choice number This is your police power. So palakpakan nyo yung mga nakakuha ng ating police power. So yes, i-discuss po natin. Sabi ko nga po, when we talk about public welfare, when we promote public welfare, yan po yung ating police power. No, the uh, the, this gives the government the opportunity, no, to impose laws, to restrain ah uh, liberty and property in order to promote, no, the welfare of the public para sa si ikabubuti ng lahat. Kaya po tayo may police power. Okay? So yes, ito po yung three inherent powers of the state. No? Number one, ayan o, no? titignan niyo dyan. The police power, siya yung it enacts laws no? for the promotion of public safety. Hindi po ibig sabihin na police power ay police siya lang. No? Ang ating kapulisan lang ang meron nito. Hindi po. Ang buong pamahalaan, o oh, ayan, no? sa ating pamahalaan, a uh, very evident itong ating pagkakaroon ng police power dahil kaya kaya di lang magpatupad ng mga batas no na magpo-promote ng ating uh, kapakanan ng ating kaligtasan ano? So yes, that is your police power. And then our taxation power, the power of taxation. Ang klupo natin dito yung burden no, charge of burden. Sabi dito, it's the power to ex um, to exact proportional contribution from the people to defray the cost of governmental expenditures. Very easy, no? Ito po yung kakayahan no, ng ating pamahalaan na uh, i-require tayo na magbayad ng tax, either community tax, income tax, no? iba't ibang uri ng taxes. At saan gagamitin ang mga taxes na ito? Eventually, gagamitin din sila for government services and projects. Okay? So again, clue, uh, ang ating ano, ha, police power, ito po yung kakayahan na gumawa ng batas. Ang taxation power, ito yung kakayahan na magtax ng mga tao. And lastly, we have the power of eminent domain. Ang ating power of eminent domain, this is the power to take private property for public use upon payment of just compensation. Aba, pwede po nilang kunin itong ating property? Yes po, no, upon payment of just compensation lalo na kung kakailanganin for public consumption or for public use. Kaya ang lagi nilang binibigay sa atin na analogy, no? Ang ating mga teachers noon, ang binibigay po nilang example sa atin, halimbawa daw, nakatira ka malapit sa highway. Sakto, magkakaroon ng road widening, no? So, in view of that, kapag natamaan ang iyong bahay, no, may kakayahan daw po na, uh, ayan, no, uh, to take your property, no, uh, pero bibigyan ka ng just compensation. Kasi nga, para sa kapakanan din ng lahat. So, yes, ayan, ay, ang sagot po natin kanina ay police power because of the word public welfare, okay? Ayan, Ma'am Ruth, ayan sabi ni Ma'am Ruth, good evening Sir June, LPT na po ako, maraming salamat po, paring naman po ng bell. Naku, sayang po at hindi gumagana ang bell ngayon, no? Pero yes, palakpakan para sa ating mga nagsipagpasa na sa ating licensure exam for teachers and civil service examination. Susunod na po, no? Susunod na po kayong mga nanonood dito. Ayan, tignan natin. Hello, Coach Jun. Salamat po sa inyo from Team Skinner na padali ang Gen Ed dahil sa inyo. Wow, thank you so much. Okay, sige. At siguradong dadali din, no? Yeah, uh, dadali din po ang ating uh, uh, buhay sa civil service. Sabi ni Sir Jal, Good evening, Sir. Thank you. Uh, more power, uh, you're one of the reasons why I pass September 2023. Wow, thank you so much. Okay, let's proceed to question number seven. The following attributes of democratic and republic state, except one, no? or rather, the following are attributes of democratic and republic state, except one, except one, okay? Number one, the existence of the Bill of Rights. Number two, the government functions in accordance with laws. Number three, the supremacy of the president over the branches of the government. And number four, the election of public officials through the exercise of suffrage. Okay, please type your answer. Keep your answers coming. Ayan, thank you so much. No, sa mga patuloy na nagsha patuloy na nagre-react. Yeah, -hey, nabasa din ni Coach, galing niyo talaga. Yes, all right po. Well, we're very proud of you, Ma'am Ruth, ano? Sige. Ayan. At lumilitaw na ang mga kasagutan ng taong bayan. More likely, they are asking, no, sa kanilang pagsasagot, so hindi pa hindi pa sigurado. Sabi nila ganyan, 3 3 tama po ba ang 3? ay dapat hindi po kayo ganyan at nagtatanong dapat confident. Ang sagot po natin ay very good. It's number three. Mahusay po tayo. So again, our correct answer is supremacy of the president over the branches of the government. Halimbawa, no, dumating talaga yung punto na nablanko ka sa mga ganito kadadaling sa, uh, tanong. Halimbawa, ayan, no? Democratic and Republican state. kinabahan ka bigla. Nadala ka ng kaba. Hala, hindi ko alam. Nakalimutan ko na yung mga to. Iisipin mo lang, dear teachers, or iisipin mo lang no, uh, sa ating mga lingkod bayan. Isipin nyo lang na ang Pilipinas ay isang democratic republican state. Alin sa mga ito ang hindi natin pinafollow? Kasi tinatanong, tinatanong except one. Ang sagot po ay choice number three, the supremacy of the president over the branches. Dahil kapag tatanungin po, halimbawa, no, pag tatanungin, what is the most powerful branch of the government? Ano po sagot doon? executive po ba? Dahil nandun yung presidente? Ang sagot po, no, no. Dahil po walang supreme sa kanila. We have the executive, no, na sila po yung decision nagki-carry out ng ating mga laws. Ang legislative ang gumagawa ng mga batas. Ang Supreme Court siya ang nagdi-decision, no sa validity or constitutionality ng mga batas na ito so sila po ay may kanya-kanyang mga trabaho no sila po ay may kanya-kanyang trabaho at uh, they cannot overlap no they cannot overlap pwede silang uh, they, they have their interactions pero hindi pwedeng maging supreme ang isa laban sa isa okay so yun po yes equal power tama ka diyan sir Rani okay at ayan po no dito na po papasok ang ating question number 8 in relation to that question What ensures that one branch of the government never becomes too powerful? Number one, the ombudsman. Number two, the checks and balance. Number 3, the freedom of speech or number 4, the justices of the Supreme Court. Again, question number 8, what ensures that one branch of the government never becomes too powerful? Number 1, the ombudsman. Number 2, the checks and balance. Number 3, freedom of speech or number 4, the justices of the Supreme Court. So you see in here no, na ang ating tinatanong po ay yung prinsipyo. What is the principle? Okay, nako. And I see that most of you, no, dear Lingkod Bayans, and most of you are answering number two. Titignan po natin. Because our correct choice is none other than number Very good. Mahusay po tayo. Yan ang ating sagot. So yes, ang ating checks and balances, ito po yung tinutukoy natin kanina. No? The separation of power to avoid one entity or body no? wielding too much power. Because inherent po, syempre sa mga tao, na kapag meron ka nga posisyon, madalas, no? you feel dominant, you feel, you feel the authority, you feel that you have all the power. Pero through the checks and balances na iniimpose ng ating mga pamahalaan, hindi lang dito sa Pilipinas mag, maski na sa marami mga bansa hindi pwedeng humigit ang isang branch no hindi pwedeng sila yung maging dominante after all we remember no wala dapat isang taong dominante no wala dapat isang institution no sa mga uh, different branches nito ang dominante because sino dapat ang dominante ang tao okay because we have our democracy okay Sige. So again, this is checks and balances. Yan po ang sagot natin for question number 8. Very good, no? Sabi dito, sabi ni Ma'am May, I wanna take this opportunity para uh, magpasalamat sa gurong Pinoy lalong-lalo na kay uh, Coach Mac at sa inyo po na super energetic at kay Coach Toto. Andito po ako sa Qatar at dito pa rin po ako nag-self-review while watching all the videos of Gorong Pinoy. Lagi po akong absent sa live. Naku! At di rin laging nakakahabol sa exam sa sobrang dami ng work. Pero nandahil sa Gorong Pinoy ay naipasa ko ang exam. No? So ayan, God bless po and more powers to you. Yes, no? if that's possible, para po sa mga taong pinaka-busy na pumapasa sa, board, uh, sa ating uh, board and CSE, no? Uh, ibig sabihin, possible po ito para sa inyong lahat, okay? And yes, yan ang kagandahan dito sa Gurong Pinoy dahil you have an access uh, to our replay of the videos. You have an access to our PDF files. So yes, thank you so much po, Ma'am sa pagbalik. And thank you so much sa lahat ng mga nakikinood at nakikisama ulit dito sa atin. Alright? You are the living testament. So, yeah, the living testimonies of the excellence of our review center. Let's proceed to question number nine. The two parts of the Congress are number one, the House of Commons and the House of Lords. Number two, the Senate and the Supreme Court. Number three, the Senate and the House of Representatives. And number four, the House of Representatives and the Supreme Court. Sige pa? Ayon, Sir Arnold thinks po oath taking po uh, Ayan, oath-taking po namin bukas. Wow, congratulations po sa inyong lahat. We're very much happy for all of you. Ayan, we are team replay, sabi daw team replay, no? Tapos yung mga nati team replay, sila yung mga anak ah, nakakakuha pa ng matataas na scores, no? no? Sila, halimbawa niya, ng ating top one sa ating let, no? Isa, isa din po siyang team replay dahil late na daw siyang nag-enroll sa ating gurong Pinoy. All right, So yes, no? Tignan po natin that most of you are answering number three. Is that the correct choice, no? Aha! Uh -huh. The correct choice is, of course, number three. The, the Senate and the House of Representatives. Mahusay po. And we know that our Congress, how do we call our Congress? Or how do we describe it? It's a bicameral Congress. No? Yan po yung sinasabi sa ating tanong. Dahil dalawa pong bahagi ang meron tayo. We have two houses. So basically, yes, we have the Senate of the Philippines this is our upper house and then the house of representatives dito naman po ang ating lower house okay so yes we have two parts no we have two chambers which is why we call it a bicameral congress very good sige ayan at nandito po si Sir Julio good evening sir watching from the Bangsamoro bar ayan no good evening po sir good evening sa inyong lahat okay let's proceed to question number 10 who shall have the exclusive power to initiate all cases of impeachment? Is it one, the Speaker of the House, two, the House of Senate, three, the Blue Ribbon Committee, or number four? the House of Representatives. Again, who shall have the exclusive power? Aha, uh -huh. meron silang exclusive power to initiate all cases of impeachment. Number one, the Speaker of the House. Number two, the House of Senate. Number three, the Blue Ribbon Committee. And number four, the House of Representatives. All right, there you go. At iba-iba na naman ang sagot ng taong bayan. But dominante, okay, dominante ang mga sumasagot ng number 4. Most of you are answering number 4 pero may mga sumasagot pa rin ng 2, may mga sumasagot pa rin ng 1. But yes, since you are here at Gurong Pinoy, dapat alam po ninyo ang tamang sagot. Our correct choice is none other than magbunyi at magsaya ang mga sumagot ng choice number Number 4, very good po oh, tayo, okay? So our correct choice is the House of Representatives. We see from the 1987 Constitution, Article 11, if I'm not mistaken, Section 3, it states that the House of Representatives shall have the exclusive power to initiate all cases of impeachment. There you go, okay? Sige, ayan. Nandito rin si Sir Zan Rita no? I I hope you, I pronounce your name correctly. Sabi niya, LPT na po ako, pasado na po ako. Gustong-gusto ko pa rin pong manood sa inyo. Wow! Thank you so much po, no? And congratulations. Naku, alam nyo po, no, talagang lubos na kasiyahan sa amin kapag po ganito at ibinabalita nyo na nakapasa na kayo sa inyong mga exam. Lubos na katuwaan. Dahil ang pagiging reviewer po gaya nito, kung sa tingin ninyong madali, hindi po. No? Mahirap din po siya. But the thing is, lahat po ng pagod ay napapawi kapag po ganito at nalalaman namin na nagtatagumpay po kayo no, sa inyong mga hangarin na maging mga government officials and eventually teachers. Pumasas? sa ating CSE and the, the board exam. Okay? Sige, right? Let's proceed to question number 11. Which of the following entities are exempted from paying taxes? Number one, the government offices. Number two, the state universities and colleges. Number three, the United Nations. Or number four, the charitable institutions. This is another very easy question. Ano? Again, sino daw po ang exempted sa pagbabayad ng buwis or from paying taxes? Number one, the government offices. Number two, the state universities and colleges. Number three, the United Nations. Or number four, the charitable institutions. Ayan. And most of you are answering number four. Tama po ba ito? Our correct choice is none other than. Very good. It's number four. Tama po ito. No? Dahil nakasaad po yan. No? Nang ating mga institutions gaya nito, even the churches. Look at this one. Which are exclusively used for religious charitable or educational purposes shall be exempt from taxation. Okay? So, malinaw na malinaw po yung nakasaad sa ating Constitution. Very good. Mahusay po. Mahusay. Sabi dito ni Ma'am Johara, uh, good evening sir, watching from Palawan. Wow. Isa yan sa mga gusto po namin mabisita. And we hope to see you soon, lalo na kapag pupumasa na kayo. All right, Let's proceed to question number 12. We proceed to question number 12. The following officials may be removed from office by impeachment except the Number one, the senators. Number two, the ombudsman. Number three, the president. Or number four, the vice president. Again, the following officials may be removed from office by impeachment, except the number one, your senators. Number two, the ombudsman. Number three, the president. Number four, the vice president. Okay. Sige, for question 12, ay nako, iba-iba din ang sagot ng taong bayan. Okay, again, iba-iba din ang sagot ng taong bayan. May mga sumasagot ng 1, may sumasagot ng 2, at may sumasagot ng 3. And I would like to acknowledge that yes, no? Uh, ang dami-dami natin, at talaga namang hindi nagpapatinag. No? Dahil uh, kung sa iba, bumabawas. Dito naman dumadagdag pa ang mga nanonood sa ating CSE review. Alright. Good evening, sir. Watching from Masbate, si Ma'am Jether. Good evening po. No, good evening po sa inyong lahat. Okay. All right, no. Iba-iba talaga ang sagot ng taong bayan. Pero ito na ang uh, ito na ang uh, pangitain or rather ito na ang senyales na malapit ka na sa pagpasa kapag tama ang sagot mo. Because our correct choice is not other than your senator. Very good. That is number one. Okay? Our correct choice is number one, which is your senator. Ayan. Bakit po, no? Nakasaad din po yan sa ating batas. Nakasaad din po yan sa ating batas. At kailangan po malaman natin, other officials can be removed from offices. So, kasi ang tinatanong ninyo, so, ibig sabihin po, hindi po ma pwedeng mawala ang ating mga senador. Hindi po natin sila pwedeng, uh, uh, hindi po sila pwedeng ma-disqualify sa kanilang a uh, posisyon. Pwede naman po, but not through impeachment, okay? So we ano no, let's try to see kung paano na uh, nawawalang visa, no? Nawawalang visa ang authority or power ng iba't ibang mga sumusunod na government officials. Kapag po galing sila sa executive department, no, they can be dismissed by the president. Again, pwede po silang ma ng ating president lalo na kapag ang president. Kaya nga ano ang sign, no? Ano ang uh, measure of your effectivity? Uh, Uh, the loyalty of the president, no? Kapag bahagi ka ng executive, kundi pwede ka i-dismiss, no? Next naman ito, to the members of the Congress, dito po nagpo-fall ang ating mga senator. The members of the Congress can be expelled, no? Kapag nagbotohan po two-thirds of the chamber the member, no? at uh, two, uh, two-thirds of the Uh, vote of the chamber na kung saan member ito. So, ibig sabihin, kapag nagboto ang two-thirds ng mga senador, no, na gusto nilang i-expel ang isang senador, ayan, pwede po, no, by means of this. But this is not impeachment. Then, also, we have the local elected officials. Sa ang ating mga barangay, ayang uh, uh, barangay captain, no, ang ating mga mayor, no, they can be removed, uh, but not impeachment. Hindi po impeachment yung tawag doon. Sa kanila po, it's called recall, okay? It's called recall ayun po siya, ano? Okay, so yes, our correct choice for this one is the number one, ayan, Senators. Dahil hindi po impeachment ang tawag sa kanila, ine-expel po sila. Alright? Sige. What is, uh, ayan, ah, particularly no what is the difference between expelled and impeachment actually po no uh, on the di uh, yung difference nila we see it in the in, in the process we see it in the operations of how they do it but after all no after all uh, para parehas po na sila po ay tinatanggalan lang ng authority or ng power pero kung makikita po natin iba-iba lang po yung tawag so sabi nga sa mga nasa baba sa mga nasa locally elected recall ang tawag sa kanila dito sa mga pinakamataas sila yung ini-impeach Okay? So yes, inaexpel expel naman itong mga senator So yes, basically, nag-iiba-iba po yung terms. Pero the, the end goal, the end goal is that they lose their authority. Para pares din po, they lose their authority. Okay, sige, very nice. I guess, tama po, uh, alam na po natin ngayon ang sagot. Okay? Sige, let's proceed to question number 13. Ito ah, This is another, ito po ulit-ulit na tanong ito, so dapat alam na natin. Under the 1987 Constitution, what duty of Filipino parents specifically merits the support of the government? Number one, freeing their children from any form of child labor. Number two, rearing their children for civic efficiency. Number three, sparing their children from corporal punishment. Or number four, supporting their children until they can stand on their own. Again, for question number 13, no, alin daw po ang uh, talaga namang sinusuportahan ng pamahalaan in view of the parents and their children? Ayan. And by the way, no, ay natutuwa ako dahil pati sa YouTube, no, sa YouTube ah, active pa rin ang mga sumasagot. Because I can see it in my end in here, no? All right. And yes, shout out sa inyong lahat na nagre-review ngayon, no? At yes, mabuhay po kayong lahat. Maraming pwedeng gawin in a Saturday night, but yes, no, kayo po yung mga commendable because you're spending it the right way. You are reviewing. Okay. Ang sinasagot ay ang sinasagot ng taong bayan ay Choice number four, supporting their children until they can stand on their own. Is that true? Ayan. Ay, may nagtanong, how can I enroll po, Sir Jude? Ang dami po nagtatanong paano mag-enroll. Ang, ang sagot lang po namin dyan, napakadali. Mag-message lang po kayo sa ating Gurong Pinoy, Facebook page, okay? Kami po kasi, hindi po kami nag-e-enroll, nagtuturo lang po kami. Pero meron po tayong mga admin, meron po tayong financial, uh, may mga nakasign sa financial side of Gurong Pinoy, at sila po yung makakausap nyo doon. So again, if you would like to enroll again, no, uh, i-message nyo lang po ang aming Facebook page, okay? All right. And by the way, dun sa mga nagsasabi na, an ko hindi pa po ako ni ng Facebook page. Wait lang po, no dahil napapadami po kasi ang mga nag-enroll -e lately. Kaya uh, hintayin niyo lang po Mag magre-reply at magre-reply din po sila. Okay? Sige. All right. Most of you are answering number four. All right. Okay. At nakita ko dito si Sir Gero, no? Ang sagot niya 2. Ay, kakaiba. Pero yes, let's commend Sir Gero because that's the correct answer. Ang sagot po natin ay answer or our choice is choice number two, rearing their children for civic efficiency. Sabi dito sa running unang choice ko 2 pero pinalitan ko ng four, no? So ayan, ito po yan. Ito po, nakasaad po yan, no? On our Declaration of Principles, section 12, Rearing of the youth for civic efficiency and the development of moral character. Uh, ano po ito? Two ends, 'no, dalawa ang goal niya para sa pag-rear ng ating youth. It's for civic efficiency and the development of moral character. Makikita natin dito that it is it is a duty not just, 'no, of the parents but also of the government, 'no? At ano yung mga halimbawa ng pagtulong ng gobyerno na uh, for the rearing of the youth for civic efficiency. Sa pag-aaral, kaya po meron tayong pampublikong paaralan, 'no? Uh, kaya ibig sabihin hindi lang uh, hindi lang ito obligasyon, no? Hindi lang ito obligasyon ng mga magulang, kundi obligasyon din po ito ng ating pamahalaan. All right? So in view of that, in view of that, our correct answer is number 2. Ayan, no? Yes, there you go. Mahusay, mahusay. Sige po, let's proceed sa ating question number 14. Ayan, question number 14 which is not a constitutional commission. Nako, dito na magkakaalaman kung sino ang mga talagang avid fan ng Gurong Pinoy dahil ito ata ay tatlong beses ko nang diniskas. Number one, the Commission on Audit. Number two, the Commission on Elections. Number three, the Commission on Civil Rights. And number four, Civil Service Commission. At, at since nababanggit ko po, no, na tatlong beses ko na ito na didiscuss, siguro may mga curious sa inyo pwede ko po po bang mapanood yung mga previous discussion ninyo o nung ibang coach natin for CSE and let, no? Ang sagot po ay yes na yes, check na check. Balikan nyo lang po yan sa ating YouTube. Again, search nyo lang po, Gurong Pinoy. Nandyan po lahat, no? Half of the access sa lahat ng videos natin. And then sa Facebook, makikita nyo din yung half of the access sa ating mga uh, videos both for CSE and let. Ngayon, sir, paano po makikita yung full access? Dahil tuwang-tuwa po ako ko so, sa way ng pagre-review ninyo. Ang sagot po doon, magpa-member na po kayo. Okay? At again, paano magpa-member? Mag-message lang sa Facebook page. All right, there you go. And I guess marami na, marami na ang nahiwagaan at marami na ang na-enlighten sa tamang sagot because most of you are answering it correctly. Our correct choice, no? Mga kababayan, ang tamang sagot po natin ay choice number three, it's the Commission on Civil Rights. Again, so ang sagot po natin ay choice number three. Mahusay, mahusay. Ito po no nakasaad sa ating Article 9. Ah, uh, 9 ba ito tama no? Ang ating mga constitutional commission. So, ang clue po natin dito, oh, listen po, listen. Madali pong maintindihan kapag alam niyo po yung clue. Ang clue lang po dito, madalas kung titingnan niyo, pumapatungkol sila doon sa government official. Doon sa entry point ng government official. Paano po ba sila nahahalal o paano po sila napupunta sa pwesto nila? It's either through election, no? or through uh, appointment or or by taking the civil service exam. No? So ano po 'yon? Titingnan natin. Pagpasok nila sa gobyerno, ano yung dahilan ng pagpasok nila sa gobyerno? The CSC, the Civil Service Commission at ang Commission on Elections. So di ba? Sa pagpasok nila sa pamahalaan, ano yung dalawang kailangan? Either the Commission on Election or the Civil Service commi Commission. At kapag nandoon na sila sa loob, sino ang nagche-check sa kanila? Ito yung COA or the Commission on Audit, no? So makikita po natin very clear ng ating mga constitutional commission, they tackle the entry and the stay of the government officials, no? So again, entry, no, papasok using the CSC or the Comelec and then sa pag-stay nila, mino at chine-check po sila ng Commission on Audit. So very good, no? 'Yun po ang ating clue. Ganun lang po 'yan kadali. Ganun lang po siya kadaling matandaan. All right? Let's proceed to question number 15. It is a principle that no one is above the law and that the law must be obeyed by all its constituents. Number one, the egalitarian rule. Number two, the rule of the law. Number three, social justice. Or number four, the rule of majority again for question number 15 it is a principle that no one is above the law and that the law must be obeyed by all its constituents there you go and i can see that most of you are very much familiar about this so far wala pang nagkakamali dahil ang tamang sagot po natin for question number 15 is choice number ten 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 choice number 2 this is the rule of law so ano po ang sinasaad ulit ng ating rule of law not no one is above the law again yun lang po yun No one is above the law. Mayaman ka man o mahirap, kailangan pantay-pantay tayo sa mata ng batas. But the sad reality is that sa sistema natin dito sa bansang ito, sa sistema natin sa Pilipinas, talagang ang hustisya, sabi nga ng mga famous na kanta, ay para lang sa mga mayayaman. Nakakalungkot. O no? na talagang malaking bahagi yung wealth. Pero yes, kailangan ang ideal, no? Ang ideal dapat ay yung rule of law. Na wala, no? Wala dapat, no? ang uh, walang kinikilingan ang batas. There you go. And yes, uh, shout out po Ma'am Noreen watching from Tawi Tawi. Thank you so much po, no? And by the way, yes, nakakasunod po ba kayo? If yes, uh, pakitype na lang po sa ating comment section. Yes, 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 yes. Para po uh, ma-check lang natin, no? Kung hindi na in, hindi pa inaantok at kayang-kaya pang tiisin ng taong bayan ang kanilang pagre-review. All right. <clears throat> Okay so again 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 please type yes kung nakakasunod pa Ayan. Very good. Thank you so much. Ayan. Yes, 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 sir. Sabi nilang ganyan. Okay po. Thank you so much. Let's proceed to question number 16. Kaya ako na rin na-check kasi malapit ng maputol ang public, uh, ang public access to the video, no? So malapit na tayong magpaalam sa ating mga free live viewers. Pero sa mga member na ng Gurong Pinoy CSE, ayan, magpapatuloy tayo hanggang question number 30. But now, we proceed with question number 16. An environmental law which requires industries to install anti-pollution devices and bans the use of incinerators is it one the Greenpeace Act two the Anti-pollution Act three the Clean Air Act or number 4 the Environmental Security Act i i hello po from marawi dal si Ma'am, di ko lang po alam kung paano siya i-pronounce, pero Gambao ang apelido. Okay, sige, most of you are answering number three. Ang tamang sagot po natin ay, of course, it's number three, Tumpak Yehe. So, ang sagot po natin ay Clean Air Act. At ito po ay kinikilala natin bilang ating RA8749. Again, we know this as our Republic Act number 8749. Na kung saan tinatawag itong Philippine Clear Act, a Clean Air Act, ano, at ito yung ating comprehensive policy and program to achieve and maintain healthy air for the Filipinos. Kanina sabi dito, no? naging install daw po tayo ng mga devices na anti-pollution. Ano naman po yung incinerators na pinagbabawal ng Clean Air Act? Ito po yung mga kagamitan na ginagamit sa pagsusunog, no, ng ating mga waste. So yes, pinagbabawal po 'yan by virtue of our Clean Air Act, okay? So yes, ito po si Ma'am Shane Rose. Wow, ang daming na ang daming natutuwa sa ating paraan ng pagre-review. Ma'am Shane Rose, how to be a member po? Again, just message Gurong Pinoy. Again, if you want to be a member, just message Gurong Pinoy. Watching from Lanao del Norte, hi Sir Angelito. Ayan. Watching from Cotabato, si Ma'am Jemine Landerson. Ayan. There you go. Okay, let's proceed to question number 17. This is a Philippine law which protects women and their children from various forms of violence and abuse. Number 1, RA 6713. Number 2, RA 10533. Number 3, RA 7610 or number 4, RA 9262. Again, ano po ang Philippine law which protects women and their children? Yung iba niya natatakot, hala, paano na ako kapag mga batas ang tinatanong? Naku, kung member po kayo ng Gurong Pinoy at kung nanonood po kayo sa amin palagi, hindi hindi po kayo mawawala dahil bibigyan po, kayo, bibigyan po namin kayo ng tricks. Ano po ang halimbawa ng tricks na ito? Dahil ang sagot po muna natin for question 17, dahil iba-iba ang inyong sagot, no? May mga sumasagot ng 2, may mga sumasagot ng three at may mga sumasagot ng 4. Ayan na. Ayan na, no? Ang tamang sagot po natin ay choice number 4. Very good. Okay? So, ang sagot po natin ay RA9262. Ito po yung ating anti-violence against women and their children. Anti-VAUSI. Ayan po ang ating kinikilala. Ano? At basically, no, pinoprotektahan niya ang mga kababaihan, pati ng kanilang mga anak, laban sa anumang pangabuso paano po natin ito maaalala pagdating ng CSE? Kasi sasabihin nyo sa akin, naku, uh, hirapan po ako mag-review. Idodrawing nyo lang po yung 9262. Ano po ba yung 9262? 9? No? 9, 2, or rather, sige, wait lang. Buburahin ko po muna. So again, paano po natin siya dinodrawing? Ganito po yan. Oh, erase ko lang ho ito. Ayun. Alright. So, paano po natin dinodrawing ang RA9262? Alam mo ito ng ating mga kaguro. Ito po yung ating 9. Tapos, ayun po siya. 2, ayan, tapos 6, 2, okay? Ano po, ano po siyang itsura? Para po siyang isang nanay na kumakalong sa kanyang anak. Again, that is our RA, 9262. Di ba? hindi na po kayo malilito dyan. Kapag dinrawing nyo ang 9262 para siyang nanay na kumakalong sa kanyang anak. We have the women and the children. So ang RA6713 naman po, this is the code of conduct for public uh, officials and employees. Ang RA10533, this is K-12 curriculum. RA7610, this is uh, abuse, no? Anti-abuse against children. So yes, ang sagot po natin dito ay RA 9262. Okay? Sige. Let's proceed to question number 18. This is a law in the Philippines that aims to address legal issues concerning online interactions and harmful internet behavior in the Philippines. One Cyber Identity Theft Act. Two, Cyber Crime Prevention Act. Three, Social Media Responsibility Act. or for Philippine Internet Act. Tingnan nga po natin again, alin daw po ang batas sa Pilipinas na naglalayon na ma-address ang mga legal issues concerning online interactions and harmful content or harmful internet behavior, which is very relevant, lalo na sa uh, day and age of time. Kasi uh, marami na pong ganito ngayon, no? marami na pong magpapakalat ng krimen in the cyberspace. In view of that, our correct choice is number two. Case, ang sagot po natin ay choice number two. Dahil no, ito po yung ating RA 10175, also known as the Cybercrime Prevention Act of. 2012. Ginagawa po ito dahil uh, trabaho po 'no, trabaho po ng ating uh, estado uh, na protektahan 'no, ang integridad 'no ng ating uh, mga kababayan at ng kanilang mga pagmamay-ari computers and their data, okay? So yes, po protektahan. Uh, ibig sabihin, this is to remind everyone to become uh, responsible social media users or internet users, okay? Sige. So that is again the Cyber Cyber Crime Prevention Act. Ay, nag-comment si Ma'am Renelyn. Sir June, na-miss namin boses mo, pero di na namin gusto mag-review. Buti na lang pasado na. Ha, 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 ha. Thanks po sa inyong napakahusay na pagtuturo. Wow! Maraming salamat po and yes, we're very much proud of you. Congratulations. You're the joy or you're the pride of Gurong Pinoy. Yes naman! Let's proceed to question number 19. Aba? Sa mga ganito kayang question, makakasabay pa ang taong bayan ng Gurong Pinoy pag-asa stands for number